Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, huwag po sana nating kalimutan, paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Ayan po yung may mga laksap pa. Ayan guys, nakita ko si Ira naglalagay ng fertilizer. Bakit hindi mo tinutunaw yung fertilizer Mas na? mabilis po yung epekto niya pag buo. Akala ko pagbasa. Natutunaw po siya ng sarili niya. Yung iba kasi nagtuturo mas maganda raw pagbasa, no, na inilalagay. Ito po kasi yung hiyang sa amin yung buo. Hindi yung tinutunaw. Iba Kasi siya po, natutunaw na yan mismo sa lupa. Oo, kapag kaya siguro nasusunog yung iba kapag, 'di ba? Opo. Kasi pag liquid siya, may tendency pa yun na masunog lalo po pag nabuhos siya kasi sa ilalim nabuhusan, sunog din po dahon. Ayun nga, napansin ko nga rin. Mas maganda rin talaga kung buo. Hindi, yan guys, meron tayong another tips. Mas maganda kung buo inilalagay, yung ganito lang karami. Kasi hindi... nyo lang po kasi dapat po sa hapon yan nilalagay kasi sa umaga babanlawan. Yan ang magandang si Ira. Dako. Maitim ako ngayon. Na-miss ko si Ira. Maitim Ayan. ako, galing kaming dagat. Oy, mahilig kayo sa dagat. Ito lang po. Naku, meron akong sasabihin sa'yo. Yan, ang bongga ng bigonya. Torch red po yan. 150. Ayan, super last na rin naman po yung 150. Opo, may bulaklak na. Tsaka ang dami niya na po sanga. Talagang Dalawang i-display puno. na lang. 2 puno po yan. Masanga siya. 150. 150. Ito Pamay sa na lang kabila, po ako ang dyan. ganda. Imay na natin. Kumain niyo na lang po dyan. Ito, sa kabila, ang ganda ng bigonya na yan. Reflector po. 100. 100, napakaganda ng mga bulaklak. Ito, Bigonya din bonggang-bongga. po ito maroon. Maroon naman siya. 200 po yung ganyang kalaki. Nakapat na po yan. Mataas na. Mataas na. Naku, grabe. Ito, grabe yung bigonya dito ni Ira. Ito, mga dati, tag 150, ilang dahon lang. Ito Tag last 1.5, ito, last na. na. Magkano naman to, be? 150 po, Silver Rex. Wow, 150. Bongga na. Ang gaganda. Last Ito na sa po unahan, puro bigonya. Ayan, doon po, Holland naman. Magkano naman to, be? Malamang budget plans to Dito po, Holland po yan eh. Pag ganyan ng... Purple cherry po na Holland, 350 po ito. Hoy, saan pa? Talagang 350. Holland po yan. Ito po lalo yung isa. Annulata po, Holland din yan. 250 naman siya. Wow, ang mumura na talaga. Mura na po ito. Holland po ito eh. Ayan, tandaan nyo, sa page niya, sa live selling niya, abangan nyo yung mga bigonya na ilalabas nila. Ang gaganda. Ito, be? Ito po. Si Black Velvet. Black Velvet po, 350. 3 puno po. 3 puno na. Malalapad po dahon yan. Lagpas po isang dangkal. Wow. Ang bongga. Ito si hawak mo, be. Sino ba yan? Royal Queen po, 700. Ano ba yan? Hindi ba yan yung local ba yan? Hindi po imported. Imported. Kasi iba yung sa local tsaka sa imported natin, di ba? Pero mahalaga ang presyo, Mura. Mababa. mura. Ito po si Red Congo po giant. kahit maliit pa pero giant na yung mga leaves niya eh. Isa ang laki. Magkano dito, be? 750 po. 750. Ito, pag ganito kalago. 75. Nakapas mo na po yan. O yan. Ito, be, si Pink Legacy po. Pink Legacy. Magkano, be? 200. 200. Ang ganda, iba-ibang mga variety ng mga aglonema. Dito nyo lang po guys makikita. Kay Ira. AA's Garden. Ito, grabe, ang gaganda. Nakikita nyo po ba yan? Ang gaganda. Be, i-flex mo na yan.
Ito po, peperomia red rifle. Makapal po ang dahon niya. 350 po ito. Wow. Cut-cut lang po yan, tsaka po dahon po ang nabubuhay dyan. Grabe ang mga ganda ng mga Kakaiba bigonia. po itong peperomia. Peperomia. Peperomia red rifle. Red rifle. Ayan. Ito naman si po, peperomia. peperomia red crumpled. 200 po yung ganitong kalash. Grabe, mura. 200 na yan, be. Flash na po yan, oh. Red crumpled. Ang peperomia ba, be, ano? Paano pag-alaga niyan? Laging basa? Hindi naman. Kasi po kami araw-araw talaga kami nagdidilig lahat ng halaman. Talaga? O sa ganda lang din talaga ng klima nyo rito sa Silang Cavite. Siguro po. Diba? Iba eh. Pag po kasi nasa initan to madilig, pero pag nasa ano lang siya, Shaded. lang, kahit once a day. Ang ano nyo, ang dilig nyo. Ito be, yung inyong mga... Red Maranta po 150. Wow, nagmura na talaga si Maranta. Ayan guys. 150 po Red Maranta. Red Maranta. Itong napakalaki. 150 po. Ang tawag lang po namin dito, bigonia bilog. Hindi po namin alam yung Totoong ID niya. po. Ayan guys, kung alam niyo po yung ID, paki-comment na lang po. Nalaki po kasi yung dahon yung bilog na bilog. Magkano yung ganito be? 150. 150. Ang mahalaga ang presyo nila ay talagang sulit naman. Malaki na po yan. 150. Ito be, Ito po, hindi ko din ito kilala na ano, bigonia. 150 po yan. ang mahalaga ba, napansin ko lang, yung mga dating tag 250, parang mas mababa pa ngayon. 150. Ayan, last na guys. 150. Grabe, ang sarap mamili. Kung meron kang 500, 1,000 dito. Naku, ang dami mo na. Ito be, magkano to? 700 po. Si Kasama Deliciosa. po yun sa ipaparapol. Oh, wow. Ayan, oh, kasama sa ipaparapol. Sana ako'y manalo. Sabay ganun. Ito be, si watermelon. 150 po. Yan, ang ganda. 150 nakapat na po. Nakapat na. Malalaki na rin po ang dahon. May pagpipilian pa po dito. Ito Ito, po, red, silver crumpled naman. Yung kanina po red, ito silver. magkano yan be? Pareho lang po, 200. 200. Ang kapal, sobrang last. Wow, ang laki naman nito. 650 po yan. Yung ganito na kalaki ang dahon, mas malaki pa sa mukha ko. Sa mukha mo. 'Di ba? 650 ayan guys. Kung makikita niyo po yung stem niya, 3, 'di ba? Nagmura nga po ito. Totoo. Noon pa po, 1.5 to, libo na po na. Totoo, 'di ba? Yung ano kayo mga ganito, ngayon 650 na lang. Opo, 3 malalaking dahon. Eh paano itong pinakamaliit pa? 350 naman Oh, po. 350. 3 dahon. Ito si Gloriosum be, 'di ba? Opo. Gloriosum. Ito be. Manjula po yan, nag-reward. Ay, ganun ba? Talaga? Giant pa naman, no? Giant. Paano, para maibalik, paano bang gagawin? Po, hindi na po yung nababalik. Kinat na lang po namin yan dun sa maputi. Ah, sa maputi. Ah, ganun ang gagawin talaga natin. Iiwalay. Ganun din ang ginawa ko sa Brazil ko. Yung nag-green, tinanggal ko. Saka sa mga Syngonium albo. Ah, ganun ang gagawin natin, no? Kakat lang po yung mga green para hindi na mahawa yung iba. Ito po si Albo. Albo. Alocasia albo po. 650 po. 650. Yung dating tagwa 1.5. Naalala ko nung mga unang vlogging, yung unang pagbablog ko, ang mamahal niyan. Ngayon na, nako, abot kaya na, bagsak presyo na. Ito naman po si Silver Corazon. Corazon. Magkano uli ate? 350. 350. Naku, super last Malalaki na po na. ang dahon niya. Saka Grabe. ang dami na po. Ang mga alocasia, kailangan talaga may lupa, di ba? Opo. Ayun, hindi pwedeng wala silang lupa. Ito naman ay ito. Super last na, magkano to? Ito po. 700 po ito. 700. Reflector. Yung kanina po 100. Oo. Ito siya. na Ito malaki. kasi naman, ang bongga na rin naman talaga eh. Kasi yan po, guys. Nagbo-blow po ito pag naaarawan. Wow. Kaya po reflector siya. Ito pala yung ID niya, reflector. Opo. Yun po yung maliit. Yun yung 100. O, saan ka pa? Kung gusto mo talaga ng mga budget plans, budget meal na tinatawag, may 100 si Ira. Ito po. Yan po, 750 din. At giant po red dog. Wow. Grabe ang giant Congo ni ate. 750 na lang po. Laki na po. Laki na po. Ayan. Dito sa perm. 200 po yung ganyan kalash na kapat na. Aba. Ito mga magaganda rin sa mga pang-indoor plants. Ayan guys. 200 lang nakapat na po. Itong mga bongga ang lalaki. Ito po 500. Ito 1,000.
Ito sa Lagpas kabila, 20 po ito. 1,000. Tignan niyo po yung puno niya. Lagpas 20. I-flex natin, baka meron. Pag po pumasok kayo sa loob niya, maliligaw po kayo. Kasi lagpas 20 po yung puno niya. Oo nga. Hindi niya na makikita Akala ko yung kung sasabihin niya. Di ba? Ang gaganda naman talaga eh. Ang super bongga oh. Yan po, isa na yan. May 500, may 1,000. Ito ba, magkano? 200 po. 200, variegated na Dunkin. Wow, Mataas variegated. na Mataas na po siya. Ayan po. Ang gaganda ng mga halaman dito. Ito po, ano to, Tiger Phalaenopsis na orchids, 200. 200. Tiger Phalaenopsis. 200 na yung ganito? Pero kasi may ano siya Rare po eh. yan, Oo. ganito, yung tiger. Oo. Ang ganda. 150. Wow, ito nga. Ang lalaki. 150 lang to guys. Ayan, may mga pot na po. Lash na rin po yan. Dami po Itong sa Friday mo ba magkano? 50 po. 50. Wow naman, yung dating tag 150. Ngayon, di ba dati 150 na lang? Baka sa susunod, mas mababa pa. Baka mamaya may mag-comment na naman dyan. Hindi, nakakatuwa lang po talaga, no? Pag halimbawa mababa yung presyo, tapos pagbalik mo, ang baba ulit. Ganun. Ito, yung ganito mo ba magkano? 250 po yung ganyan kalaki. 250, yung ganito kalaking mga negra. Nakapat na po. Nakapat na po. Ayan. Natawag tuloy ako. Ito yung red siam. 200 po yung ganyang kalalago. Wow. 10 din po mahigit ang ano niyan. Ang stem niyan. Hindi nyo na kailangan mag-alaga. I-propan nyo pa para pambenta, di ba? Oo, isang paso lang to. Wow. Ang galing talaga. 200 pesos. Nilalagyan mo talaga yan ng mga fertilizer, no? Grabe. Ang bubongga. Ang bubongga. Wala akong masabi sa ganda ng mga halaman nila. Ito ba yung mga ganyang kalalas nyo? Ito po, walichi, 350 Yes, po. 350. Ang bongga naman po. Dati taglibuhin, ngayon Ang dami na po niyan po. madami na po. 350 lang. Yung ganito kalaki be? 400. 400. Nako. Angel wings. Grabe ang angel wings. Sobrang Giant. dami. Sobrang giant na ng dahon. Ayan po, for display na lang. Ito si Como Pledge mo be? Ito po, 150. Dye pen po ito. O ito. Dito na naman tayo sa napakaganda at napakamura. Ito guys, yung nakikita natin mga Acacia, yung mga common Acacia, 3 for 100. Yung mga rare nila dito na Acacia, 100. Yung 100 nila dito guys, ayan, super last na po. Ayan, ang gaganda. Hello, Nanay. Hello po. Andito na naman tayo ngayon kay AA's Garden. Garden, dito May- po sa Malaking Tachaw, Silang Cavite. Medyo busy si Ira. Dito tayo kay Nanay, mangungulit. Bisita po kayo dito, makakabili po kayo ng mga murang halaman. Ayan. Nay, magkano itong philodendron mo? Saan po? Itong hanging pots. 35 lang po O yan. yan. 35 lang. Dito talaga sa Malaking Tachaw, talagang pabunggahan ng baba ng presyuhan. Ayan po yung mga 35 pesos nila guys. Super last na po, ang kakapal. Hanggang sa itaas. Ayan. Mga 35 pesos lang. Mayroon Ang din gaganda. 30 pag hindi masyado malago. Ayan, may 30 pesos. Yung hindi masyadong malago katulad nito. Pero itong mga super last na, 35 pesos. Ayan, ang pitonia. gaganda. Ayan natin, lapit-lapit tayo guys kay Nanay. Yung pitonia, 70 po ito. Wow, itong isa na sa kabila. Pati ito sa kabila, Nay, Opo, ito. 70 pesos. Tanong ko lang, Nay, pwede ba yan sa init? Pwede yan, sa init nga po yan. Sa init talaga siya, pero hindi talaga direct. Ang dilig nito, Nay, paano? Isang bisis lang po. Sa isang araw, isang linggo? Isang araw. Sa isang araw. Kasi nalalanta yan pag hindi nadidili. Ah, ganun. Kaya kailangan talaga, wag
Kailangan wag hayaan na matuyo para hindi siya malanta. Ayun pala ang tip sa Sa pitonya. pitonya. 70 pesos? 70. Baka mura. Paano naman pag ano nito, Nay, pagtanim? Mahirap po yan. Buto po yan, buto. Buto. Pero ano siya, mabilis lang siyang tumubo. Oho, kaya lang, hindi yung 100 mo itatanim, maigi kung makabuhay ka ng 50 ng kalahati. Ganun. Parang mahirap, no? Oo. Pero ang pag-alaga, hindi naman. Hindi naman. Merong ganito ako nanay na lusaw. Hindi yan matagal Sa ang totoo buhay. lang. Ito? Oho. Ayun. Hindi yan matagal ang buhay ng pitonya. Mga Ay. 2 buwan, ganyan. Wala na yan. Mawawala na. Kailangan, marunong ka rin talaga magtanim. Oho. Para Tag-init lang yan. Sa tag-ulan, wala yan. Wala yan. Okay. Salamat sa tips ni nanay. Nay, pwede ba tayong umikot-ikot? Napansin ko ang gaganda talaga ng begonia. 50 lang po yan dyan. Wow. Yung mga dating, ito ba rare ba ito? Hindi po. Pero kala mo semi, no? Oho. Dito lang yan sa atin. Wow, 50 pesos. Lakad-lakad tayo po ng konti. Ito na, dito. Parang orchids to, Ano yan? Yung Miss Manila. Ano uli, Nay? Miss Manila. Miss Manila ba? Ngayon lang ako nakarinig, 100 yan. 100. Basket. Pero na, hindi siya maselan alagaan. Hindi po. Maganda po bulaklak nito. O sige nga, Nay, bigyan mo nga sa akin kasi ang lash eh. Oho. Kita mo ang bulaklak niyan, ang ganda. Wow, ngayon lang ako nakarinig bago sa pandinig ko. Miss Manila. Manila. 100. Ayan na, imain ko na, Nay. 30. Ito, 30 pesos. Oo. Ayan po. Ayan, si Miss Ira. Nasa Ayan. Cavite kayo, Miss Cavite po. Oh, Miss Cavite naman si Ira. Tawa ni nanay eh. Siyempre, pag nandito tayo sa Cavite, Miss Cavite si Ira. Yan. Itong heart lip. Heart, nako. Nabobolol tayo. Heart lip. 100 po yung ganyan kalas. 100 yung ganyan kalas. May ganyan din tayo eh. Pero ito, medyo malalaki na yung dahon, no? Yung akin hindi pa gaano, parang hiwa-hiwalay. Giant pa po yan. Ayan, kapag nilalagay sa pool. Miss Ira, ganda. Magkano ba yung mga ganito mong pink cochin? 150 po yan, binibigay na lang po namin ng 130. Oh, 150. Binibigay na lang po ng 130. Sa isang seedling bag, mukhang hindi naman isang ano lang. May mga anak po May yan. mga anak-anak na po yan. Ito, yung mga ganitong super lash. Ito naman po, green laksap. 250 naman po yan, 4 na puno. 4 na puno. Magkano lang po pumatak ang isa, 60 pesos. Oo nga no, 4 na puno kasi. Kaya, 250. 250. Ang kakapal na eh. Green laksap. Green laksap. Andito na naman tayo guys sa Malaking Tachaw. Siyempre kay Miss Ira Ganda. Ayan. Malaking Tachaw silang Cavite po. Invite mo sila, be. Ayan, pag pinin nyo po yung AA's Garden, Malaking Tachaw silang Cavite, makikita nyo po siya sa map. Meron din po kaming page, nagla-live po kami, MWF, every 2 p.m. po. O yan. Pasyal-pasyal na tayo. Ikot-ikot tayo ng konti, day. Ayan. May boses eh, no? Ito Ang po. gaganda. Red Big Roy, 150. 150. Iba yung Big Roy lang. Apo. May red na Big Roy, may pink na Big Roy, may green na Big Roy. Nako, kung talagang mga aglonema varieties ang hanap nyo guys, dito sa Malaking Tachaw, marami rin sila. Yan po, red. Red. Magkano yan, be? 150 po. 150. Ito si Syngonium. 75, Mango Illusion. 75. Ayan, guys. Malas na siya. Ayan po. Dito, 50-50. ayan yung makikita nyo po sa ibaba, mga Red Siam, Silver Queen, Brilliant, Brilliant. Silver King. Wow, 50 pesos. Apo. Ayan. Ang ganda nito, no? Silver King. Meron akong Silver Queen. Ito naman si Silver Queen. King. Asawa niya po yan. Oh, yan sabi ni nanay, nadinig niyo po, wag na pang magpatumpik-tumpik, visit na po kayo. Sa mga mura, nako, panalo ang Malaking Tachaw. Ayan.
Dito, be, magkano? Kukulata po, tatlo 100. Uy, yung mga dating 50 pesos. Apo. 3 for 100 naman. Ito. Ano ba? Persian Shield, Persian Shield. 50. 50 ang kapal. Ang kapal naman ng 50. Ang dami Diba? na pong sanga yan. Daming sanga. Palagay ko ito, be, gamot din to. Kasi nung binigyan ako ng previous ng blinag ko, pag uwi ko, kinain ng ibon. Lahat naman po na alam, kinakain ng ibon. Ganun ba? Hindi na lason eh. Ibig sabihin, pag kinakain ng ibon, pagkain o gamot. Ganun yun eh, di ba? Kaya Pansinin niyo po, mo. try ko kainin kung gagaling ako. 150. Ayan. Ano sabi mo, Ira? Try mong kainin para kung gagaling ka. ako o hindi. Inubos ng ibon. Hay. Lakad-lakad po. Ang gaganda. Ito pong malalaking kukulata, 50. Ay, 50. Ito po Pero yan, tingnan nyo 50 naman din po. to. Aba? Hanap nyo ba yung malalaki? 50 pesos. Ayan. 50. Ito, si Negra po. 100. 100. Ayun po, 150. Yung medyo last. Ito si 150 na, paglas na. Sa dami ng halaman ni Ira dito, kukulangin yung isang oras. Ano dito, be? Punta tayo dito sa magaganda mo. Ito po, Marian. 50-50 din. Ayan, kung hanap nyo po 50-50, ito, yung Marian, Red Siam, Baby pink. Baby Pink, ayan. Or pink lipstick. Ito, tag 50 pesos. Pati po to, yung green magic. Dye pen. Dipin Back. Yeah. Bakya. Ito, si Alocasia. Colocassia teacup. Magkano ito, be? 250, 150, 100. Aba, doon na ako sa 100. Ayan siya. Budget plans eh, no? Ang hanap. Kakaiba 100. siya eh. Opo. Di ba? Ganito siya, pasalo. Pero Parang- be, hindi siya mahirap alagaan. Hindi naman po. Ano lang Basta po. nandun ang bulb niya. Opo. Lagi bang basa? Hindi. Araw-araw po kami nagdidilig. Oh. Teacup, colocassia. Teacup, Colocassia. Para Colocasia. po siyang green magic, pero ay yung black magic Oo. na flat, ito naman po pasalo. Ayan guys, medyo nagpapaturo tayo pag mga bago sa atin ng plants. Para kahit papano tumagal yung halaman, mukhang maganda. Yan, 100, Ito po 150. 150. Ayun, 150. Ito ang 250. Mura nga sa inyo ito eh. Mahal po yan noon, yung kabilihan. Oo, yan. Alam ko. Dito man tayo. Ito, giant. Magkano Heart to? lip, 150. 150. Trailing na siya. Ayan po, trailing na. Yung 150. Ang lalaki na. Giant. Kung dun gusto niyo ng 100 doon, dito na kayo sa 150. Oo nga, ang Laguna, ang lalaki pa ng dahon. May pat pa. Ayan. Pang display na lang talaga. Opo. Ito guys, kakaiba. Dusty See? Miller. Napakaganda talaga ni Dusty Miller. Magkano sa'yo? 200 po. 200. 350 po yan. Yung iba nagsiset na lang. Ayan. Ayan, may binubulong sa akin si Aya. Kaya nga mag-live na kayo. Mag-live na raw ako. Ayan. Diba? 200. Be, hindi ba mahirap alagaan? Hindi po. Siyempre, kaya nangunguli tayo. Baka mamaya pagdating sa bahay, lusaw. Yung ano lang po, natural na Natural lang na alaga. 200. Alam mo, Ganda gusto nga ko po siya talaga. sa center table ipapasok, tapos may mga bato-bato. Ayun nga. Center Sige, be, bigyan mo na table. sa akin yan. Imain ko na yan. Ayan, imain ko na para hindi naman lugi sa akin si Ira. Ito guys, 100. Pero namay na to. Ito lahat ng mga nasa area na to, Opo, namay na. Dito po sa likod na may na po yan. Wow. Ayan guys, kasi nagle-live selling sila. Ang bongga naman, ang benta naman ni ate. Ayan. Sa kabila na lang tayo. Ito, magkano naman ito? Yan po na panalo na naman po sa raffle yan. Sana ako na lang yun eh. Sabay ganun natin. Ito guys, Daifen Bakya pong camouflage. 150. 150 lang. Ito sa baba. Walichi pong camouflage. Magkano naman to be? 200 po. 200. Talagang si Walichi na may na-camouflage iba. Ang price ano? Opo. Ito po, ano to? Burgundy na rubber tree. 250. 250, ayan. Meron sila, yung 250 nila guys, mataas na po, ayan. Burgundy. Mataas na. Ito si Black Prince, sa kabila. 350 po si Black Prince. Uy, mataas na rin po yung 350 nila. Nakapat na din po Nakapat na rin po. Mga for display na lang talaga. yan. Opo. Nauso na talaga yan dito sa mga garden. Yung mga
For display na lang. Ito po, Marble po. magkano? 250. Aba, last na rin siya. Trailing na po. Ito ba si Dark Lord. Dark Lord? Magkano ba? 200 po. 200. Dati si Dark Lord, magkano ang presyuhan? Kung makakita ka Ayun po, ng, may malaki na po. ng 250, nako. Swerte Ayun po, mo malaki na. siya. Ito, i-flex natin ng konti. Ito, si Dark Lord 500. Ang bongga. Ayan, imay nyo na po. Kung gaano kalaki yung Dark Lord nila, 500 lang. Yan, ang ganda na ng pot. Ito, si, Ring of Fire Ceratum. magkano naman po yung ganito? 750 po. 750. Aba, ang bongga. Yung akin nabili ko, Mindanao pa, 500. Malaki na din. Oh, malaki na rin. Kasi nung mga time na yun, papansin ko, buwan-buwan, nababa yung plants. O, di ba? Hindi na kailangan lumayo. Di ba? Ayan, o. Ring of Fire, Ceratum. Apo. Kaya pala, akala ko, yung akin Ceratum lang. Ring of Fire din pala yun. Yung isa pong mas mahal yung Variegated. Yun talaga ang hindi nababa ang presyo. Ito, Bessel Anthurium. Ito po si Anthurium Rainforest. 200. 200. Oy, Ito si po. Banana. Ito po si Anthurium foliage. Magkano naman yung 200 dyan, be? din po. 200. Talaga? 200 lang to. Malapad na po yan. Malapad na ang dahon. Foliage. Anthurium foliage. Ayan po, i-flex ko sa inyo. Hindi na kayo lugi, bongga na sa dahon, ang laki. Si Banana, Ito pong variegated, 150 po. 150. Variegated po yan. Yung tag 600 dati, meron si Ira dito, 150. Ayan, ikot-ikot pa tayo, Ira, sa magaganda mong plants. Ito, ang pinakamaganda. Epioria. Magkano be? 750 po. 750. May penetration na po yan. Oo nga eh, yung akin ano pa lang, baby pa yung mga yun eh. Pag mga ganun pala, kailangan ganito na no. Opo, para sure na kayo. Kasi yung mga juvenile, baka photos lang, ganyan-ganyan. Ay, ganun be? Dapat yung sure na kayo na magpe-penetrate. Kahit yung mabili nyo lang na buo, pero may butas na ganyan, yun ang kuhanin nyo. Yung mga ganyan. Talaga be? Yung parang inborn siya na may butas, hindi yung kinain lang ng uod. Oy, salamat sa tips be. Kasi po yung iyan, yung bilog na yan, Oo. lalaki po yan ng ganito. Ganun pala dapat. Yun ang masasabi mong Epipremium aurea. Opo. Yung akin, hindi ko pa alam. Kasi hindi ko pa nakikita Pero yung mas matured mahal po form yun niya. yung albo. Albo. Mas Oo nga. Meron din akong ganun. Bagong bili ko rin. Sa Mindanao ko pa talaga binili yun. Oo nga. Ito ba, para mga bagong propagate mo to. Opo. Ito pong Subastatum 280 po. Magkano? 280. Bumaba na talaga. Opo. Ito po si Green Beauty. Wow, akala ko si 150. ano lang yan. Medallion. Hindi po. Ito si Medallion. Magkano ang presyuhan dyan? 150 po. 150. Ito guys, kung naghahanap kayo ng mga kalateya, Ito rin po si Bella. 150 rin po. bumaba na talaga yung mga kalateya ngayon. Tagwa 150 na lang. Pati po to si Rattlesnake, 150 kasama na yung patbe. Opo. Ayun po 250. Yung pinakamakapal naman po, 250. Aba, ang ganda nito. Ito pa binibenta Ito for po. display. May goal po ako dyan. Pakiyatin ko hanggang doon. Gagawin kong bubong. Ayan, oy, ang ganda. Sa totoo lang. Kinat ko po yan. Naglakihan yung dahon. Uy, ganun. Ganito lang po dahon niya noon eh. Gawin ko kaya. Try nyo. Di ba, Nagkata no? po, biglang laki siya. Tignan nyo. Ang ganda. Pag may mga ganito kang plan sa bahay, no? Talagang, nako, nakakawala ng pagod. Kahit, minsan kasi yung paghahalaman eh, nakakapagod talaga eh. Ito ba, magkano sa'yo to? Yung ganitong 2 piraso. 350 po. Pero ang lalaki ng dahon, wow. Yung dating taglibuhin, 350 na lang. Diba? Siyempre, alam ko kung saan ako pupunta. Giant Red Congo din po to. 350? Ang baba na talaga. Nako, kung gusto nyo po talaga ng mga sulit at talagang abot kayang presyo, punta kayo dito sa Malaking Tatchaw. Ito po yung kanilang mga aglonema din.
Yung mga nakapat na yan, be, magkano yan? Big Roy mutated. Dating 350, 250 na lang po. Wow, yung dating 350, 250 na lang. Ito, be, White Star po na Calathea. last na siya. Magkano to? 250 po. 250, ayan, makikita niyo naman po, White 250. Star. White Star. Ayan po si... Rabbit foot po. Nakapat na yan 100. Uy, grabe ang baba. 100 na lang po. Kasi yung mga nakasidling bag, meron tag 50 pesos. Pero makikita nyo naman po, for display na lang, Saka malago. malago na rin po yan. Yes. Ito po si Rotondum. Magkano si Rotondo? Ang kapal? 150 po. Ayan guys, so grabe ang mura ni... Ayan guys, yung meron pong... Yan, imay nyo na Lagpas po. 20. Mas makakamura po kayo dito kasi ang single po nito 50 pesos. Wow. Ito po lagpas 20. Lagpas na. Ayan, marami pa yan sila dito. Paunahan na lang po. 3 parts na lang po 3 yan. parts na lang. Marami rin kayo sa isang pot, no? Ang daming mga stem. Talagang super bongga na. Napakalas na. Katulad nito, pag ganito nakakapal yung pink, Baby pink. 150. 150. Pero ang kapal na po, for display na lang. Pati itong mga aglonema niya ni ate. Ito naman po si Pink Summer. Wow. Pati marami rin sila mga variety ng aglonema dito. Opo. Ibang variety. 150 ang kakapal po. Lakad-lakad pa ba tayo? Ito po sila dito, Sabrina. 50 po. Wow, yung mga dating tag 120, 50 na lang. Snow White po, 75. 75, naku, baba talaga. Dito sa Calathea, Peacock po, 150. Peacock, 150. Nakapat na po yan, ayan. Lash na rin po. Pati sa sa rattlesnake, Ano po yan? Calathea Rupi Barba. 100. Ah. Iba pala yung niya. Wala po siyang tuldok-tuldok sa gitna. Oo, akala ko. Magkano? 100. Opo. Itong green niya, 75. Wow. Iba po yan. Ito po, violet. Ito po, green lang. Tapos Ang ganda. maliliit ang dahon niya. Ito, nalaki. Ayan, sulit talaga ang presyo dito sa malaking tatsaw. Ikot-ikot. Dito, sa Pislili. Yung malalaki po, 80. Uy, 80 na lang. Pero ang gaganda talaga ng bulaklak niya. Dito sa Saging. Banana stripe po, 350. Tatlong puno. 3 puno. Ayan, Ito guys. po, 150. Yung mga Merong single. pinaka-budget plans kung gusto ninyo. 150. Ang Ito ganda. po stripe. Iba pa yung variegated. Iba pa yung variegated. Magkano pang presyo ng variegated? Mas mataas po sa stripe. Ayun ang presyuhan nila dito. Unti lang po. Ito Ayan. po, Likwala. Ikwala. Makakalimutan natin yan. Magkano yan, be? 150. 150 sa Ikwala. Likwala. Likwala. Opo. Pamilya pa siya ng anahaw. Yan po mga laksap. Magkano to dito, be? 150 po, binibigay na lang din ng 130. Oh, ayan. Ito si Wave of Love. Wave of Love. 700 po. 700. Nako, malaki na po yan. Ito si Palmera. 200 po yung ganyang kalago. Marami po siyang puno. Oo, ang dami nga, no? Wow. Flash na po. For display na lang talaga. Ang gaganda pa ng dahon.